Jam, kailan ba marunong mag-English? Malamang! Pero kung free English training hanap mo, panoorin mo to. Magsiskip agad eh. Repeat after me. Matututo ako mag-English. Ba't hindi mo kinoment? Dead ma? Kaloka to. Listen to this. Kung non-voice naman ang gagawin mo, hindi mo kailangan maging fluent sa English mo. Hello, kung hindi ako fluent eh. Ang kailangan mo lang ay conversational English. Yung kaya mo umintindi, magsulat, at sumagot. Yung basic lang ba? Tandaan mo, proven ito. Pati ang mga foreigners ay hindi fluent sa kanilang English. Kaya it's a tie. Ngayon, kung balak mo na i-end ang video nito dahil nabobore ka na, pagsisisiyan mo ito dahil sasabihin ko na kung paano ko matututo ng conversational English na libre. Baklang to, gusto magpatulong pero hindi kayo tapusan tong video na to. Manood ka. Number 1, mag-join ka sa Learn English Confidently Community. Link sa description box. Libre yan. Puntahan mo yan. Number 2, i-download mo ang Flow Speak na app sa cellphone mo. Pwede sa Apple Store, pwede sa Play Store. Again, for free. Number 3, start using it. May free version yan. Actually, mga beshi, may exclusive discount tayo mga Pinoy dito. Instead of paying $12 a month para magka full-blown or premium access ka, para sa ating mga Pinoy, $2.5 a month na lang. Grab mo na yan, T. At number 4, mag-IG stories ka. At itag mo si Buhay VA at Flow Speaking para malaman ko na ginawa mo na ito. O, di ba hindi mo na naman nilista? Dined na mo na naman eh. Hindi ka pa VA, tamad ka na agad. Kaloka. Kung gusto mo talaga, gawin mo. O siya, hintay ko yung entry mo ha. Yung free VA Learning Center ko ay nakalink sa description box. Like, comment, subscribe.